naatay madawatan sa Dios nga panalangin pag tayo apo ay mapagpakumbaba. Once ang tao mapahitason, idawn hingid na siya sa Ginoo. Pero ang taong mapainobsanon, ipataas gid na siya sa Ginoo. Kung mo pataas gani kasi mong kaugalingon, sugod na po ang Ginoo paubos di mo. Sa una, sa nagsugod pa siya sa pinakauyamot, pinakapaubos pa kaistanan, siyempre, igipataas siya sa Ginoo. Sugod pa ka sa walang-wala, nagsugod yun, maglakaw ra, magbaktas, kay para lang yun magwali. Grabe kaayo ang mga pag-antos. Tingalat na nga nung nainana man siya, napakaulawan. Nga nung man na, nagsugod naman siya pataas sa iyang kaugalingon. Diha na nagsugod. Kung nag-maintain lang unta siya sa iyahang humbleness, kung nag-maintain lang unta siya sa iyahang pagpaubos, dili siya mabagsak. Kay saad man na sa Dios, pulong man na sa Dios. Once magpataas ka, ibundak gyud kaniya. Pero once magpaubos ka, ipataas gyud kaniya. Mag-humble down lang, hinahinay gyud kang ibayaw sa Dios. Iyan ang saad, iyan ang pulong. Ang taong mapahitason, dili na magpakorek. Ang taong mapahitason, dili na magpatudlo. Ang taong mapahitason, wala na nay mentor. Galain siya sa iyang bangag. Ang tinuod nga alagad sa Ginoo, mamati. Ang tinuod nga alagad sa Ginoo, mo submit. Ang tinuod nga disciple, magpatudlo. Ikaw mismo mo, open heart ka ba? You are willing to be corrected. Atong ipailaw, atong ipasunod, dili. Imong eskwela tag Bible school, dili. Apil taog mentoring, dili. Apil taog seminar, dili. Dili na magpatudlo. Wala niya gisulti, pero the way ang iyang reaction, ayaw na niyang makinig. Close-minded na siya, sapat na siya sa kanyang sarili. Yung mga taong yun, hindi man sinasabi, pero sa totoo, prideful na tao yan. Ayaw makinig, alam ko naman yan. Busy man ko. Kana mga tao na walay time sa Ginoo, proud na siya. Garbuso na siya, boastful na siya. Doon sa giingon sa Mateo chapter 23 verse 12, for those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted. Kabalo ka sa mga taong humble, teachable. Walang mga taong prideful na teachable ang puso. Pag humble ka, teachable ka. Seeker ka sa mga teaching. Seeker ka sa mga correction. Dili ka magsigingon, ay busy man ko, wala mong kay time man na. Naghahanap ka ng paraan kasi humble ka. You are willing. Pag ignan kasi mong leader, ignan kasi pastor nga, join mentoring ha. Musunod, ayun ka, kay humble man ka. Pero may sariling sapat ka na, sapat na ako sa sarili ko, kayang-kaya ko na to. Dili na ka ma-align, may sariling mundo ka na. Ang mga taong prideful, may sariling mundo. Tingnan mo si Lucifer. Tingnan mo si Satan. Paano man si Lucifer, gihulog man siya sa Diyos. Kaya siyempre, nipataas naman siya, sugod siyang kaugalingon. I will soar high. Wato ko sa pinakataas-taasan. At hindi mo man sinabi, nagmamataas ka na. Your attitude, your behavior can speak louder than words. And pag ayaw mo nang magsamba, ibig sabihin, nagmamataas ka na. Pag ayaw mo nang makinig, ayaw mo nang magpaturo, kasi sobrang busy mo na, ibig sabihin, nagmamatigas, nagmamataas, ayaw makinig. Pride yan. Pero pag nakinig ka sa advice, sa kasaba, naminaw ka, imong gidawat kay mapainobsanon ka. Sa dihang ikaw, gitudluan sa imong leader, gibadlong sa imong leader, bisag sakit, pero gidawat nimo, humble ka. Pero gamay ra kang istorya, musukol din ka, mag-rebuild din ka, magmahay din ka, garbo na. Proverbs 16:5, kinasusuklaman ng Diyos ang mayayabang at sila'y pinarurusahan. Ito ang salita ng Diyos. Alang mayayabang na magtatagumpay. Ang mga magpakumbaba na malinis ang puso, siya'y itataas ng Diyos. Bisan sa simbahan, sa loob at sa labas ng simbahan, maraming mga taong nagmamagaling, nagmamataas, ayaw nang makinig, wala nang oras sa training, sa discipleship. Para sa kanila, naman ko, mong ko'y giyapakan nga tao, bisag di ko gasimba, nanayong kamot man mi, na itong gina-follow up, bingon lang nga, ay, wala man may gibuhat ng dautan, maayo man among gibuhat. Oy, wala na nanimba na, pero dili na nimo ma-follow up kay tubagon man ka, maayo man among gibuhat.
we will doing good. Naging basta dili na ni mo magaidan, dili mo matudluan kay wala kaming ginagawang masama. Worship is to bow down, is to humble down before the Lord. Kanang nisimba ta, kung atong sabton, kung nakasabot kita, we bow before the Lord. We humble down before the Lord. Ang Dios mo atong gipataas atong kinabuhi. Munang musimba ta. Pero musugod na gani ka nga di ka musimba. Musugod na gani ka nga di nakamaminaw sa Ginoo. Musugod na gani nga di ka musunod sa Ginoo. Rebellious spirit na disobedience, self-sufficiency. Mo man na si Lucifer. Si Lucifer, self-sufficiency. Dili na ako maminaw sa Ginoo. Oy, mulabaw na ako sa Ginoo. Kailangan ako ipataas akong kauglingon. Kay I'm a perfect in beauty. Sabi, perfect ba siya? Sa kanindot nga tingog, sa kanindot sa hitsura, tanan na sa iya ang tanang ability. Blessed kaya siya. Pero, nisugod siya, tuboy sa iyang kaugalingon. Gipataas niya o gibagsak siya sa Ginoo. Lesson learned gihapon na. Bisan pagtaas na kay grabe na kay na kay airplane, na kay helicopter, na kay grabe na kay nga kwartas tibuok kalibutan. Ayaw kalimot pagbahaw, humble down. Ayaw kalimot iapak ragyapon imong tiil diya sa yuta. Ayaw padala sa sapi, ayaw padala sa kasikatan, wag padala sa katanyagan, wag padala sa beauty, wag padala sa anuman na biyaya na nakamit o anuman ang nararating mo. Just humble down. Ang prideful, ayaw na rin makinig. Gusto lang niya, siya lang ang magsulti, siya lang ang mag-instruct, siya lang may ang sariling interpretation. Yun ang problema. Pagtaong walang mentor, walang mag-guide. Hindi niya matest ang kanyang humility kasi walang mag-correct sa kanya. Diyan niyo matest ang usa ka disciple pag naay leader. Pag nag-submit sa leader, matest ang ihang humbleness, ang ihang character, iyang attitude. Nga naman, imong i-correct, imong advisean. Pag musukol gani, kana, wala na. Boastful, prideful, binabagsak sila ng Diyos. Bakit sila binabagsak ng Diyos? Dahil Diyos lang ang pwedeng nasa taas. Diyos lang. Huwag kang maging kapantay ng Diyos. Diyos lang ang pwedeng nasa taas.